Bago tayo magpatuloy, shout out muna sa ating mga masugid na sumusubaybay, Paul Ignacio, Antonio Sereno, Danilo Bieber, at Nards Ilarde ng Isabela, maraming salamat po sa inyo. Kabanata 3301 Nanunuya si Nolan, hindi niya akalain na mauunawaan ni Harvey ang mga paniniwala at kultura ng kanyang bansa. Isang malalim na tingin ang ipinakita ni Harvey nang makita niya ang tiwala at matigas na hitsura ni Nolan. Sa katutuhanan, ang buhay ni Nolan ay kukunin sa isang iglap kung magpas siya si Harvey na maglagay ng kaunting puwersa. Natakot sina Aaron at Toto sa kasalukuyang sitwasyon. Hindi sila nang ahas na gumalaw kahit isang pulgada, natatakot silang mapatay nila si Nolan. Gayunpaman, tila walang pakialam si Nolan. Huwag mong isipin na susuko ako, Harvey. Napatingin si Nolan kay Harvey na blanco ang mukha. Kaming mga Indian, maaari mong putulin ang aming mga ulo, ngunit hindi mo maaalis ang aming pagmamataas. Kung mabait ka sa amin, ibabalik namin ang pabor ng buong puso namin. Pero kung ipahiya mo kami, lagi kaming gagawa ng paraan para harapin ka. Kahit napatayin mo ako, hanggat nabubuhay ang India, palaging may maghayganti sa akin. At saka, naniniwala akong hindi ka maglalakas loob na patayin ako. Kung tutusin, ako ay isang marangal na Kshatriya. Ang hamak na tulad mo ay walang karapatang gawin ang ganoong bagay. Sampal, itinapat ni Harvey ang likod ng kanyang kamay sa mukha ni Nolan. Sa tingin mo napaka-noble mo, paano kung ikaw ay isang Shatriya Sampal, sa tingin mo ay kahangahanga ka. Kayong mga Kshatriya ay mga maharlika lamang na sumuko sa kanilang bansa laban sa kanilang mga mananakop noon. Iniwan niyo ang inyong bansa at ginawa niyong Brahman ang inyong mga kolonisador. Iyong isinuko ang isang libong taon ng kasaysayan ng iyong bansa, iyong lupain, at iyong kultura. Ngunit nandito ka pa rin, at ipinagmamalaki ito. Sampal, ang lakas ng loob mong ipagmalaki yan. Hindi ka maaaring mapahiya, sabi mo. Patayin ang mga Brahman kung talagang kahanga-hanga ka. Upper classman ka lang sa huli. Sino ka sa tingin mo? Sa tingin mo ba hotshot ka? Sampal! Gusto mo pang patayin ang buong pamilya ko. Wala kang karapatan. Tumawag ka, Rachel. Dalhin mo dito sina Nelson at Ansel. Magdala rin kayo ng mga reporter dito. Sabihin sa kanila na ang mga taong ito ay may mga ilegal na site ng pagsusugal na nakaset up sa ating mga hangganan. Gusto kong makita kung sino ang nagbigay sa kanila ng pahintulot na gawin ang ganoong bagay. Ang isang Shatria lamang ay walang karapatang magpakitang gilas sa bansa H. Natigilan si Rachel, maya, -maya ay nilabas niya ang kanyang cellphone. Napuno ng galit si Nolan matapos ang tuloy-tuloy na sampal. Naramdaman niyang ni Yurikan ang kanyang pride matapos ilantad ni Harvey ang tunay na ugali ng Shatria. Gusto niyang patayin si Harvey noon at doon. Sa isip ni Nolan, hindi dapat ikahiya ang mga Brahman. Ngunit pagkatapos marinig ang mga salita ni Harvey, agad na lumubog ang kanyang puso. Ang Baratigang ay may medyo malakas na background sa Flutwell. Ang Barata Business Council ay isa ring kahangahangang organisasyon. Dahil sa relasyon ni na Frankie at Joseph, naging maayos ang mga bagay para sa kanila. Gayunpaman, may ilang mga bagay na hindi masasabi. Halimbawa, ang pag up ng site ng pagsusugal ay malinaw na ilegal sa ilalim ng mga batas ng Bansa H. Kahit na ang gobyerno ng Flutwell ay hindi maglakas loob na sumalungat sa kanila, ang maharlikang korte ng Bansa H ay hinding-hindi papayag na magpatuloy ang ganoong bagay. Sa paghusga sa kung paano haharapin ng Royal Court at ng maalamat na Big Boss ang mga bagay. Kung malantad ang bagay na ito, hindi ito magiging kasing simple ng pagsira sa buong pundasyon ng India sa loob ng flutwell. Maaaring may dahilan ng bansa H na ilagay ang kanilang mga tao sa labas ng mga hangganan ng bansa. Pagkatapos ng lahat, ang pagseset up ng mga ilegal na site ng pagsusugal sa loob ng bansa ay itinuturing na napakawalanggalang. Sempre may isa pang dahilan. Kung mangyayari iyon, maaaring putulin ng India ang ugnayan sa mga sangkot sa naturang mga krimen. Sa madaling salita, ang mga tawag sa telepono ni Harvey ay mas nakakatakot kay Nolan at sa iba pa. Hindi sila natatakot sa isang buong hukbo na nagrally laban sa kanila, ngunit hindi nila kayang gawin ito kung tumawag si Harvey. Sa oras na ito, hindi sigurado si Nolan na hindi na siya muling papatayin ni Harvey. Baliw ang taong ito, wala siyang pakialam kung lumaki ang mga pangyayari. Lalaki ka ba o ano, Harvey? Biglang bulalas ni Aaron. Kailangan nating lutisin ang problema gamit ang sarili nating kapangyarihan. Ang lakas ng loob mong gamitin ang palasyo laban sa amin. Walang hiya ka, walang hiya, tumawa siya, sa tingin mo may karapatan kang sabihin yun sa akin. Habang magkaharap tayo, sinabi ko kay Kaden na kunin ang surveillance footage sa monitoring room. Sa madaling salita, ang katotohanan ay nasa aking mga kamay ngayon. Alam mo na kung sino ang may kasalanan ngayon. Hindi mo lamang tinatanggihan ang pagkatalo, ngunit sinisisi at pinagbabantaan mo rin ang iyong mga panauhin upang matiyak na makakawala ka sa sitwasyon ng walang parusa. Dahil naging walang hiya ka hanggang sa puntong ito, ano ang pagkakaiba kung tatawag ako ng pulis sa puntong ito? Nakuha ko ang mga tao mula sa gobyerno, istasyon ng pulisya at media na darating. Tingnan natin kung ano ang hitsura ng katutuhanan sa lalong madaling panahon. Malalaman ng lahat kung paano mo ginagawa ang iyong negosyo. How dare ang isang grupo ng mga walang hiya at walang magawa na mga thug na magpakita sa harap ko? sabi mo hindi ka mapahiya. Ha, pinapahiya mo ang sarili mo. Nagbago ang ekspresyon ni Aaron matapos marinig ang sinabi ni Harvey. Nagmamadali siyang tumawag sa telepono, ngunit hindi nagtagumpay kahit makalipas ang mahabang sandali. Obviously, may nangyari sa monitoring room. Maghintay. Nang tatawag na sana si Rachel, hindi napigilan ni Nolan na magsalita. Kalmadong sumulyap si Rachel. Si Nolan, na sobrang kalmado, ay nagpakita ng nakakatakot na ekspresyon. Nagiling niya ang kanyang mga ngipin. Magbigay daan. Hayaan mo silang umalis. Naririnig mo ba ako? Hayaan mo silang umalis. Natural, nakikita ni Nolan ang gulat na ekspresyon ni Aaron. Alam niyang binabalak ni Aaron na doblihin ang gulo sa puntong ito. Kung magpapatuloy ito, ganap na masisira ang dignidad ni Nolan. Dahil doon, ayaw ni Nolan na magpatuloy sa pakikibaka. Siya ay sumuko. Sinampal muli ni Harvey sa mukha si Nolan, malamig ang ekspresyon nito. Sa tingin mo sapat na ito, nasaan ang paghingi mo ng tawad? Pinilit ni Nolan ang kanyang dila bago nagiling ang kanyang mga ngipin. Patawarin mo ako, may kulang pa. Malamig na tumawa si Harvey bago kinuha ang isa sa mga baril ng bodyguard at hinayla ang gatilyo. Bang, bang! Napasigaw si Aaron sa sakit ng lumitaw ang dalawang butas sa kanyang mga braso. Muntik na siyang mawala ng malay, ngunit napigilan niya ang sarili dahil sa kanyang pagmamataas. Ibinibigay namin ang gusto mo. Hindi ka pa ba nakukontento? Malamig ang mukha ni Nolan habang nakikita ang nangyayari, at wala siyang planong umalis. Masaya ako dito. May isa pang kulang. Kalmadong hinayla muli ni Harvey ang gatilyo. Bang, bang. Napasigaw si Aaron sa sakit. Dalawang butas ang lumitaw sa kanyang mga binti. Siya ay nahulog sa lupa na paralisado, at ang tanging nagawa niya ay gamulong gulong ng buong lakas. How dare you? Pinaplano mo bang asarin kami ng todo? Napuno ng galit si Nolan nang makita niya ang tanawin. Akala niya noong una ay kaya niyang tisin ang lahat ng nangyari. Ngunit patuloy na itinulak ni Harvey ang mga hangganan, patuloy na hindi iginagalang ang mga ito. Hindi, ganap na hindi pinansin ni Harvey ang Barota Business Council. How dare I, naiinis ka, wala kang karapatang sabihin yan. Itinapo ni Harvey ang baril, sa inabot ang panyo ni Nolan na Hermes para panasan ang kanyang mga daliri. Tinupi niya ng maayos ang panyo at ibinalik sa bulsa ni Nolan nang matapos siya. Paano ito? I will give you a chance, Nakangiti niyang sabi, sana ay may gagawin ka tungkol sa insidente ng Hearthstone Corporation bukas ng sabay-sabay. Kung hindi mo kaya, sisirain ko ang Borotigang at ang Boroto Business Council. Markahan ang aking mga salita. Sinipa ni Harvey si Nolan sa lupa bago nagngumayabang na lumabas kasama si Rachel. Hindi napigilan ng mga mata ni Nolan ang pagkibot sa galit. Simula nang ipanganak siya hindi pa niya naranasan ang ganitong kahihiyan. Sobra na ito, walang pag-aalinlangan, galit niyang binuhat si Aron na hanggang ngayon ay nanginginig pa rin. Magsalita ka, anong ginagawa mo sa Hearthstone Corporation? Wala akong ginawa doon, panunumpa niya, tiniis ni Aaron ang sakit. Tapos, may pumasok sa isip niya, Young Master Myers. Ang iyong pinsan na si Eli ay humiram ng ilang mga lalaki mula sa akin, na nagsasabing haharapin nila ang isang hangal. Narinig kong hindi nila nakita ang taong hinahanap nila, kaya binugbog nila ang kanyang asawa hanggang sa madala sa ospital. Agad na natigilan si Nolan, naiintindihan niya ang lahat. Hindi nagkataon lang na pumunta si Harvey dito. Pumunta siya dito para maghayganti. Humihingi siya ng pahayag. Alamin kung sino talaga si Harvey. Baka magka-problema tayo. Sa ilalim ng banal na bundok ng Flotwell, isang magandang tanawin ang makikita. Ang oxygen saturation dito ay ang pinakamataas sa buong mundo. Maaaring mapataas ng kalidad ng hangin ang buhay ng isang tao sa isang hininga lang. Nakasuot ng maayos na suit si Ozzy. Matapos dumaan sa tatlong checkpoint, nakarating siya sa isang villa sa gilid ng lawa na napapaligiran ng kahanga-hangang tanawin. Sa labas ng villa, casual na nangingisda si Joseph gamit ang isang kawayan. Sabi nga, walang kawit sa kanyang pamimungwit. Ito ay isang kakaibang tanawin. Walang kawit sa iyong pangingisda, young master. Hindi ka makakahuli ng isda sa ganoong paraan. Hindi nag-abalang magpaliwanag si Joseph. Nabasa mo na ba ang libro, Ang Investiture of the Gods? Natigilan si Ozzy. Kilala mo ako, young master. Kung may oras ako, gagamitin ko ito para makipaglaro sa ilang babae. Napabuntong hininga si Joseph. Sabi ko sa iyo, huwag mong takpan ng kamangmanga ng iyong kapangitan. Kung gagawin mo iyon, malalaman mo kung ano ang ibig sabihin ng mahuli ang isang tao sa kanilang sariling kagustuhan. Ibinaba ni Joseph ang kanyang pangingisda bago pinunasan ang kanyang mga kamay gamit ang basang tuwalya na kinuha niya sa palanggana sa tabi niya. Sinenyasa niya si Ozzy na maupo. May nangyari bang malaking bagay? Mukhang nagmamadali ka. Tama, dahan daw ang sagot ni Ozzy. Nakatanggap ako ng balita na naospital si Mandy pagkatapos siyang bugbugin ni Eli. Dinala ni Harvey si Rachel sa Flutwell Hotel kamakailan. Nanalo sila ng 300 milyong dolyar mula kay Aaron. At tuluyan na nila siyang pinatigil at sinampal si Nolan. Mabilis na nabuod ni Ozzy ang buong sitwasyon. Sa panahon ng proseso, binanggit pa ni Nolan ang iyong pangalan, na sinasabi na kayo ni Frankie ay nagsampa ang maging magkapatid. Kung magpapatuloy ito, pakiramdam ko ay masasangkot ka sa sitwasyong ito. Siguro dapat mong paghandaan ang pinakamasama. O baka kailangan mong harapin si Harvey sa lalong madaling panahon. Paanong walang silbi ang Boroto Business Council ngayon? Napangiti si Joseph. Mukhang medyo kinakalawang na ang mga kaibigan natin pagkatapos ng lahat ng maayos na biyahe nila nitong mga nakaraang taon. Paralisado si Aaron. Sinampal sa mukha si Nolan. Tiyak na si Frankie ay hindi uupo sa pag-alam ng lahat ng ito. Malapit na magkakaroon ng malaking palabas. Kumunot ang nuo ni Ozzy. Pero young master, hindi ba tayo ang may problema kung hindi rin kayang harapin ni Frankie si Harvey? Bakit hindi tayo kumilos ngayon? Itinuro mo sa amin na labanan ang lahat ng aming mga kaaway, tama ba? Bagaman walang balita tungkol dito sa labas, may balita na malapit nang matapos ang chairman. Malamang mamamatay siya sa loob ng ilang araw. Kapag nangyari iyon, ang Langmen at ang pamilya Bauer ay walang pinuno. Kailangan nating i-conserve ang ating lakas habang ang dalawa kong kapatid ay nakaupo sa likuran. Ang pag-angat sa kapangyarihan ay ang aming pangunahing prioridad. Kung ikukumpara doon, si Harvey ay wala. Maliban na lang kung, sinabi mo sa akin na isakripisyo ang aking pangwakas na layunin para lamang makitungo sa isang maliit na isda. Ang sabi, kung hindi natin haharapin si Harvey ngayon, magdudulot siya ng maraming problema sa longmen. Kinikit ni Ozzy ang kanyang mga mata, Iminumungkahi mo ba na gumamit tayo ng ibang tao para harapin siya? Mukhang marunong ka pa rin gumamit ng utak, mahina hong sabi ni Joseph. But still, medyo nag-e-exaggerate ka. Tayong mga mabubuting mamamayan ay maaari lamang magpaliab ng apoy, higit sa lahat. Maghanap ng maglilinis ng Flutwell Hotel para sa akin. Si Aaron at ang Barotigang ay walang silbi sa akin ngayon ipaaresto ang sinumang may pananagutan sa sitwasyong ito at patayin ang sinumang kailangan. Mas mabuti kung aalisin natin ang mga bagay sa abot ng ating makakaya. Hindi ba humingi ng pahayag si Harvey? I guess dapat makontento na siya dito. Tahimik na tumawa si Ozzy. Kung gagawin talaga natin ito, hindi matutuwa si Frankie tungkol dito. Ang Flutwell Hotel ay ang puno ng pera hindi siya titigil hanggat hindi siya nakikitungo sa sinumang nanggulo sa kanya. Kabanata 3305 Habang pinaplano ni na Joseph at Ozzy ang kanilang susunod na hakbang, bumalik si Harvey sa base camp ng Axe Gang. Dahil sinamahan ni na Lillian at Cynthia si Mandy sa ospital, ang dating mataong patio ay tila medyo desyerto. Umalis si Rachel pagkatapos gumawa ng black tea ni Harvey. Tumakbo si Caden na may panik na ekspresyon hindi nagtagal, sinabing may gustong makita si Harvey. Sinabihan ni Harvey si Caden na yayain ang lalaki ng hindi nag-aksaya ng oras. Natigilan si Harvey bago kusang tumayo. Ano ang nagdadala sa iyo rito, Elder Torres? Pwede mo akong tawagan kung gusto mo akong makita. Bakit ikaw mismo ang pumunta dito? Ang dumating ay walang iba kundi si Colton Torres. Suot niya ang kanyang suit, may kasamang mga staff niya. Siya ay tila nasa mataas na espirito. Natural, punong-puno siya ng lakas matapos maayos ni Harvey ang kanyang karamdaman. Umupo si Colton sa tapat ni Harvey nang hindi nagpipigil. There's no need for formalities between us, Harvey, sabi niya na may matamis na ng ngiti. Nagpunta ko dito para sa dalawang bagay. Ibinuhos ni Harvey kay Croton ang isang tasa ng tsaa bago nagpakita ng mahinang ngiti. Sabihin mo sa akin, Number one, dumating ako para sa walang utang na loob na bata, si Brady. Para ipakita ang sinseridad ko, binali ko ang bawat paan ng katawan niya. Dapat siyang gumugol ng hindi bababa sa anim na buwan sa isang kama sa ospital sa oras na ito. Isa pang bagay, 50% ng shares ng Fraternity Hospital ay ibibigay ko sa iyo. Sa madaling salita, mayroon kang ganap na kontrol sa ospital mula ngayon. Ngumiti si Colton habang inilabas ang share transfer agreement sa mesa. Bago pa manbigyan ng pagkakataon si Harvey na magsalita, ipinagpatuloy agad ni Colton ang pagsasalita. Hindi na kailangang tahasan itong tanggihan. Ito ay hindi lamang upang ipakita ang aking pasasalamat, kundi pati na rin ang aking paghingi ng tawan. Ang pinakamahalagang bagay ay, umaasa ako na maaari kang magkaroon ng iyong sariling negosyo dito sa Flutwell. Kung gayon ay maaari lang akong humingi ng tulong sa iyo sa isang bagay. Naningkit ang mga mata ni Harvey. Tapos, tumango siya. Pakisabi sa akin, para sa kapakanan ni Ansel, Hangga't nasa loob ko ito at hindi isang bagay na immoral, tiyak na tutulong ako. Ngumiti si Colton. Talagang makakatulong ka kung ganoon. Wala ring ilegal. Makukuha mo ang aking salita. Narito ang isang simpleng kahilingan. Gusto kong lumahok ka sa Langmen Summit. Langmen Summit. Natigilan si Harvey. Wala siyang ideya kung ano ang ibig sabihin ni Colton. Ang tinatawag na Langmen Summit ay isang pagpupulong ng langmen kasama ang mga gang na nasasakupan nito. Sa bawat Longmen Summit, ang 36 na sangay ng Longmen ay magpapadala ng isang tao at makikipagkumpetensya para sa titulo ng nangungunang talento ng Longmen. Hindi lamang maitataas ng mga nangungunang talento ang kanilang reputasyon sa hindi maiisip na antas, ngunit mayroon ding maraming iba pang mga benepisyo. Halimbawa, ang mga Longmen ay kabilang sa pamilya Bauer mula noong sinaunang panahon. Ngunit sa tuwing pipiliin ang pinakamahusay na mga talento, may karapatan silang makipagkompetensya sa mga inapo ng pamilya Bauer upang maging master ng longmen Ikaw ay isang mahusay na binata, Harvey. Kung sasali ka sa summit, siguradong mananalo ka. Kaya nga gusto kong pumunta ka. Naiintindihan ko. Tumango si Harvey. Naisip niya na ang Langmen Summit ay magkakaroon ng iba pang mga bagay. Sa huli, isa na namang martial arts tournament. Umiling si Harvey. Hindi naman sa wala akong pakialam sa iyong kahilingan, Elder Torres, ngunit wala akong interes sa mga ganoong bagay. Natatakot ako na hindi kita matutulungan dyan. Napangiti si Colton sa kawalang interes ni Harvey. Sa totoo lang, sa tingin ko dapat kang sumali. Natarante si Harvey, hindi mahalaga kung pumunta siya sa ganoong kaganapan o hindi. Bakit sigurado si Colton na kailangan niyang pumunta? Marami nang iniisip si Harvey. Wala talagang pakialam si Harvey sa mga tournament na ganyan. Ayon sa aking mga mapagkukunan, ang Panginoon ng Langmen, si Samuel Bauer, ay may malubhang karamdaman. Maaari siyang mamatay anumang oras. Kung siya ay mamamatay, ang Langmen at ang pamilya Bauer ay magiging ganap na magulo. Kailangan nila ng isang taong may ganap na autoridad upang mag-control. Kung hindi, ang underground na mundo ng bansa H ay magdudulot ng kaguluhan pagkatapos mahulog ang longmen. Bilang pinuno ng longmen law enforcement, responsibilidad mo ito. Hindi nagulat si Harvey dahil alam ni Colton na siya ang pinuno ng law enforcement. Seryoso ka, tanong ni Harvey na nakakunot ang nuo. Mamamatay na ba talaga si Samuel? Siya ay may malubhang sakit kahit na ang lahat ng kapangyarihan na iyon. Nagbibiro ka, tama, syempre hindi. Sa tingin mo nandito lang si Rudolph para tingnan ako. Side gig lang ako, sa huli. Dinala lang ng anak ni Wright si Rudolph at ang kanyang team dito para kay Samuel. Sayang, nasayang niya ang oras niya ngayon. Ang sakit ay hindi mapapagaling sa gamot lamang. Nagdala ang anak ni Wright ng gamot para kay Samuel. Gayunpaman, si Samuel ay maaari lamang tumagal ng dalawa hanggang tatlong buwan sa pinakamaraming. Naningkit ang mga mata ni Harvey. Seryoso ba yun? Kailangan kong puntahan ito. Napabuntong hininga si Colton. Hindi ka doktor. Wala kang dahilan para maging malapit sa kanya. Kahit na ang iyong pagkakakilanlan bilang pinuno ng pagpapatupad ng batas, hindi ka makakapasok sa harap ng pintuan. At saka, matagal nang hinihintay ng young master ng pamilya na dumating ang araw na ito. Sa tingin mo gusto nilang iligtas mo si Samuel. Kung aalis ka, magdudulot ka ng conflict between the two sides of the family. Kahit sino ang manalo sa huli, ang Longmen at ang pamilya Bauer ang magdurusa. Seryoso ang mukha ni Harvey. Hindi siya malapit kay Samuel, actually. Ngunit tulad ng sinabi ni Colton, ang katatagan ng bansa H ay nakasalalay sa buhay ni Samuel. Matapos huminga ng malalim, nakuha ni Harvey ang kanyang pagkakalmado. Hindi ba pwedeng ang Royal Palace na lang ang humawak dito? Bakit ako sasali sa Longman Summit? Ang nangyari dito ay dapat manatili dito. Napabuntong hininga si Colton. Ginagamit ng mga scholar at martial artist ang kanilang kakayahan para hamunin ang batas. Ang kasabihang iyon ay hindi lamang palabas. Ang sitwasyon ay magiging mas malala kung ang palasyo ng hari ay kasangkot. Kailangan natin ng taong may kapangyarihang bumangon. Halimbawa, ikaw, kung gagawin mo ito, ang krisis ng Langman at ng pamilya Bauer ay mawawala sa isang iglap. Natahimik si Harvey, pero wala talaga akong interes dito. Hindi ko rin gustong maging pinuno ng Langman. Alam kong wala kang pakialam sa reputasyon, Sir York. Pero may mga bagay na ikaw lang ang makakagawa. Kung bumagsak ang Longmen, babagsak din ang Underworld. Kung mangyayari iyon, susunod ang bansa. Manunuod ka lang ba na ang mga tagalabas na sinisira ang ating bansa? Si Harvey ay ganap na hindi nakaimut matapos marinig ang mga salita ni Colton. Maya-maya, napabuntong hininga siya. Sa puntong ito, magmumukha akong tanga kung hindi ako pupunta. Saan ako magpaparehistro? Pupuntahan ko siya. Hindi na kailangan. Inilabas ni Colton ang isang registration form na may pirma nito. Masaya niyang inabot ang papel kay Harvey. Pirmahan mo lang ang mga papeles dito. Tama, ang mga kinatawa ng Flutwell ay pipiliin bukas. May paglaban ka sa Flutwell Gymnasium. Huwag palampasin. Nang bigyan siya ni Coulter ng isang listahan ng mga bagay na dapat tandaan sa panahon ng isang kompetisyon, naramdaman ni Harvey na siya ay dinadala sa sitwasyon. Pero sa puntong ito, wala na siyang choice kundi ang sumabay sa lahat. Pagkatabi ng mga papel, may naisip si Harvey. Tama iyan, Elder Torres. Nagdulot ako ng kaguluhan sa mga Indian ngayong hapon. Hindi ito makakaapekto sa akin sa kompetisyon, hindi ba? Nanginginig ang kamay ni Colton na nakahawak sa tasa. Natapo ng ilan sa mga tsaas sa loob. Who? Sino sila? Likas niyang tanong. Naturally, malaki ang impluensya ng Indian sa Flutwell na may mga kilalang tao na nakapalibot sa lugar. Kung hindi yun ang kaso, si Colton ay hindi masyadong magulat sa unang lugar. May isang tao na nagngangalang Nolan Myers. He's a military advisor to the Barota Business Council, matapat na sabi ni Harvey. Mayroon ding isang lalaki na nagngangalang Aaron Garcia. Sinampal ko si Nolan saglit at pagkatapos ay tuluyang na-disable si Aaron. Hinihingi ko rin ang isang pahayag mula sa kanila bukas. Tutal, patuloy nilang hinahabol ang aking hipag at sinakta ng aking asawa. Kailangan mangyari ito, kaya si Nolan... Huminga ng malalim si Colton. Tapos, ngumiti siya ng mahina. Akala ko baliw ka na para kalabanin mo si Cody Garcia ng karor ating mulang dito. Ayos lang basta hindi siya. Nagtataka si Harvey, Cody Garcia. Malakas ba siya? Oo, sagot ni Colton, na may suot na malungkot na ekspresyon. Ang lalaking iyon ay isa sa tatlong Indian Demon Monks. Sa nakalipas na ilang taon, nagsasanay siya sa Flutwell sa pangalan ng Martial Arts Exchange. Hindi lamang pinayagan ng Golden Palace ang kanyang kahilingan, ngunit ginawa rin nila siyang isang outer elder. Ang impluensya ng Borota Business Council ay naging mas malakas dahil dito. Mukhang maayos na ang takbo para sa kanila dahil sa tulong ng pamilya Bauer. Ngunit ang totoo, si Cody ang kanilang tunay na taga-suporta. Ang konseho ng negosyo ng berota ay hindi hihingi ng kanyang tulong kung ito ay hindi masyadong kakilakilabot. Syempre, hindi kailangang matakot kay Cody kung magpapakita siya. Ipagtatanggol kita. Salamat, Jan. Hindi naman masyadong inisip ito ni Harvey. Anyway, since things ended like this, I'll happily forget this if they give me a proper statement. Ngunit kung nagpaplano pa rin sila laban sa akin, wala akong pakialam na sirain ng Borota Business Council. Maraming salamat sa lahat ng sumusubaybay please subscribe and follow my YouTube and Facebook channel, Filipino Novel, maraming salamat po. Kahit na si Harvey ay medyo maingat at hindi masyadong ambisyoso. Hindi siya basta-basta uupo at hahayaan na may magyurak sa kanya. Upang mapabilib si Nolan sa kanyang saloobin at tapang, nagpasya si Harvey na bigyan ng isa pang pagkakataon ang Boroto Business Council. Kung hindi nila binago ang kanilang mga paraan at patuloy na habulin si Harvey, hindi niya iisipin na harapin sila minsan at para sa lahat. Hindi umimik si Colton para pagdudahan ang kumpiyansa ni Harvey. Sa katunayan, sinabi niya ang magagandang bagay tungkol kay Harvey sa Boroto Business Council bago siya pumunta rito. Sa lohikal na pagsasalita, ang bagay na ito ay mabilis na lilipas. Matapos paalalahanan si Harvey na dumalo sa Langman Summit bukas, tumayo si Colton at umalis. Humiga si Harvey sa malapit na upuan at ipinikit ang kanyang mga mata, hindi niya pinansin ang Barota Business Council. Makalipas ang dalawang oras, maririnig ang mabilis na yabag na papalapit. Masama ito, Mr. York. Tumakbo si Rachel na may pag-aalalang tingin. Natigilan si Harvey. May nangyari na naman ba sa ospital? Hindi. Huminga ng malalim si Rachel. Tungkol ito sa Hotel Flutwell. Kalahating oras na ang nakalipas, isang malaking grupo ng mga inspector ang sumalakay sa hotel at sinamsam ang lugar. Walang sino man ang nangahas na gawin ang ganoong bagay sa mahabang panahon. Daan-daang milyong dolyar ng pera sa pagsusugal ang nakumpiska. ka. Si Aaron at ang iba pang mga nakatataas ay nahuli rin. Hotel Flutwell, ang buong lungsod ng Flutwell ay nagkagulo. Binantayan ni Rachel ang Flutwell Hotel kung sakaling may mangyari, ngunit hindi niya talaga akalain na may mangyayari talaga, lalo pa ang isang nakakatakot na gaya nito. Umupo ng tuwid si Harvey. Sumimangot ang mukha niya. Ang Flutwell Hotel ay ni Raid. Nagpaplano si Harvey na gumawa ng katulad, kahit na gusto niyang makita kung anong uri ng pahayag ang ibibigay ni Nolan pagkatapos sumuko. Hindi lamang nabigo ang plano, ngunit ang Flutwell Hotel ay nawasak din, kasama ang lahat ng nangungunang brass na inaresto. Sa mata ng ibang tao, ito ay parang paghihiganti ni Harvey. Someone's trying to make me a scapegoat, tumawa si Harvey. Magiging kakaiba kung hindi ako sisihin ng Boroto Business Council para dito. Si Rachel ay may kakilakilabot na ekspresyon, hindi niya magawang ngumiti. Pagkatapos ng isang malaking salungatan, kahit sino ay sisihin tayo. Kanina, sinabi namin na tatawag kami ng pulis. Kahit na hindi talaga natin ginagawa ang ganoong bagay, walang paraan para pabulaanan natin ito. Kakakontak ko lang kay Ansel. Sinabi niya na hindi rin niya alam ang tungkol dito. Tila, isang mas mababang sangay ang namamahala sa kasong ito. Ang mga pamamaraan, pangangatwiran, mga tagubilin at iba pang mga detalye ay tila sapat din. Ang mga nakatataas ay walang mahanap na na hinala tungkol dito. Ngunit, hindi lamang sila humingi ng pahintulot kay Ansel na gawin ang isang bagay na tulad nito, ngunit ginawa pa nila ito upang malaman ng lahat ng nasa flutwell ang tungkol dito. Walang paraan na magagawa ito ng sinumang walang matatag na background at suporta. Ngumiti siya, problema pagkatapos ng problema, may nagsisikap na pilitin ako laban sa Boroto Business Council. Ginamit pa nila si Cody para patayin ako sa pagkakataong ito. Kahanga-hanga lang. Nag-vibrate ang phone ni Rachel ng mga sandaling iyon. May nagpadala sa kanya ng mensahe. Matapos makita ang text, Umasim ang ekspresyon ni Rachel. Alam natin kung sino ang gumawa nito. Isa itong panlabas na alagad ng Longmen Law Enforcement, ang kampa ni Mitchell. Sabi na, may kontrol ka sa Longmen Law Enforcement. Gustuhin mo man o hindi, dapat kang sisihin. Ano ang dapat nating gawin? Dapat ba nating sabihin sa lahat ang tungkol sa taong ito? No need, sagot ni Harvey. Maaari nating malaman kung sino ang namumuno sa grupo. Ang Barota Business Council ay hindi tanga. Alam nila ito. Pero dahil patay na si Mitchell, natural lang nasisihin nila ako. Kung sasabihin nating wala tayong kinalaman sa kanila, sasampulin natin ang ating sarili. Medyo kahanga-hangang pagkilos, sasabihin ko. Sinusubukan nila tayong epanik habang pinananatiling tahimik tayo sa parehong oras. So sinasabi mo na alam mo na kung sino. Natigilan si Rachel. Simple lang talaga, o sa halip, hindi kailanman nilayo ng kaaway na itago ito. Tsaka alam mo at ako pareho na si Mitchell ay kay Joseph. Kung hindi siya, sino pa ang may pananagutan dito? Kaya tayo. Ikanaway ni Harvey ang kanyang kamay. Ginawa ito ni Joseph para pilitin akong sumalungat sa Borota Business Council. At the same time, umaasa siya na ma-distract ako para hindi ako makasali sa Longmen Summit. Isang malalim na tingin ang ipinakita ni Harvey. Ngunit bakit tayo dapat sumama sa plano? Tayo ay haharap sa Borotta Business Council. Sasali din tayo sa summit. Mahilig maglaro si Joseph, hindi ba? Makikita natin kung paano niya ito nagustuhan kapag pinabagsak natin ang isa sa kanyang mga taga-suporta. Ipadala si Kaden sa Barota Business Council. Nagbago na ang isip ko. Gusto ko ang aking pahayag ngayong gabi. Kung wala silang maibigay sa akin, sisirain ko agad sila. Alas 10 ng gabi, sa Barota Club. Si Kaden at isang dosina ng kanyang mga kasamahan ay sumugod sa Great Room sa dulo ng bulwagan at sinira ang pinto. Malamig ang mukha ni Kaden, at matindi ang kanyang mga mata. Sampung mesa ang makikita sa silid. Maraming tao ang nakaupo sa paligid ng bawat mesa. Ang mga bodyguard ng India na may mga baril ay nakatalaga sa buong lugar. Umupo si Eli sa pinakagitna ng upuan, naka-cross legs at may sigarilyo sa bibig. Ito ay medyo nakakatakot na tanawin. Walong babaeng Indian ang nagsilbi sa kanya, lahat ay matamis na nakangiti. Hindi kalayuan sa kanya, kumakanta si Bodhi ng isang random na kanta na wala sa tono. Ang tunog ay walang pinagkaiba sa tunog ng isang baboy na kinakatay. Ganun pa man, masayang nag -che ang mga tao sa paligid niya. Naglakad pa sulong si Kaden kasama ang kanyang mga tauhan at sinipa ang screen pababa. Biglang tumahimik ang lugar, kinikit ni Bodhi ang kanyang mga mata bago sumulyap kay Kaden. Iniisip ko kung sino iyon. Hindi ba ikaw ang pinuno ng Axe Gang? Sabi niya, malamig na tumawa. Ano, nakalimutan mo na ba na ikaw ang pinakamasama sa Gang Sex? Naisip mo na ba ang mga kahihinatnan na ng pagpapakitang gilas sa aming teritoryo? Kabanata 3310 Pumalakpak si Body. Maya-maya pa ay tumayo ang mga kaibigan niya at malamig na tinitigan si Kaden. Hindi na itinago ng mga gwardya ang kanilang layunin sa pagpatay. Hindi na pinansin ni Caden ang mga lalaki at naglakad patungo kay Eli. Young Master Burton, tama ba? Aniya na ikinapikit ng mata. Pinadala ko ni Ginoong York dito para may sasabihin sa iyo. Ayaw niya ng statement bukas. Gusto niya ngayon. Sir York, sino yun? Naguguluhan si Eli. Oh, hindi ba ikaw si Chief Bomber? Nagtataka ako kung bakit may tulala na tumatakbo sa lugar na ito. Ang tagal na nating hindi nagkita. Hindi ko alam na naging kampon ka na nang may bahay na iyon. Isa ka sa mga pinuno ng Gang of Six. Sikat ang gang mo. Bakit ka nagtatrabaho sa iba? Sa palagay ko ang Axe Gang ay mabuti para sa pagpapakitang tao lamang sa puntong ito. Nagbuga ng usok si Eli, na buong-buo ang tingin niya kay Kaden. Nagtawanan ang mga babae doon na nagtakip pa ng kanilang mga bibig. Matibay silang naniniwala na hinahanap ni Kaden ang kanyang kamatayan. Tama na ang usapan, Eli. Iniba agad ni Kaden ang usapan. Tatanungin kita muli, paano mo planong magbigay ng pahayag tungkol sa pagkababog kay Mandy Zimmer? Isang pahayag, tinatanong mo ako, gusto ni Harvey, mayabang na ngumisi si Eli. Sa tingin mo wala akong alam, tumawag ng pulis ang lalaking iyon para linisin ang Flutwell Hotel. Si Council Myers at Chief Garcia ay inaresto dahil sa kanya. Naiintindihan mo naman kung ano ang ibig sabihin nito, tama ba? Sinundot niya ang mapahamak na pugad ng putakti. Hindi siya pababayaan ni Young Master Garcia dahil dito. Tapos na siya. Sa tingin mo may karapatang humingi ng pahayag sa akin ng isang lalaking ganyan. Tumayo si Ilay at tinapik ang mukha ni Kedon ng mayabang na tingin. Sa tingin mo karapat dapat siya ng pahayag? At ikaw, naisip mo ba ang mga kahihinatnan ng pagtatrabaho para sa mga mapahamak na tagalabas upang harapin ako? Umasim ang ekspresyon ni Kaden, hindi niya akalain na magiging ganito ka-impolite si Eli. Hayaan mo akong magpaliwanag sa iyo dahil ikaw ang pinuno ng Axe Gang. Bulalas ni Eli, patay na si Harvey sa paglalagay ng kamay niya sa puno ng pera namin. Kahit gaano siya kalakas. Tapos na siya, ikaw naman, bubuhayin kita kung luluhod ka at tatawagan mo akong ama. Huwag mong kalimutang dilaan din ang sapatos ko. Kung hindi, sisiguraduhin kong ang buhay mo ay isang buhay na impyerno. Anong sinasabi mo sa akin, bakla? Galit na sigaw ni kaden Nunguso si Eli bago pamitik ng abo ng tabako na may maliit na ngiti. Anong sinabi ko? Aaminin ko, kailangan kong panoorin kung sino ang aking nilalaro sa isang lugar tulad ng Flutwell. Baka kanina pa ako natakot sa iyo, Kaden. Ngunit ngayon na ang iyong suporta ay patay na, ikaw ay malapit ng maging pareho. Nagtatampo ka pa sa harapan ko ngayon. Bakit hindi ka pa rin kumikilos? Gusto mo bang mamatay? Tinapik ni Ilay ang mukha ni Kaden na may ngiti. Wala siyang pakialam sa nararamdaman ni Kaden pinagtawanan din ng mga dilag si Kaden. Yan ang isa sa mga pinuno ng Gang Six. Wala siyang kabuluhan kumpara kay Young Master Burton.